biyahe. Tara guys. Sige, kayo na pa nakastart. With my idol Daniel. The first swim na yan idol para ma-refresh galing last pag sa biyahe. Tamang pa-chill muna sa view mga idol rap. Ito yung swim venue namin bukas. Tara lights. Okay, ito na mga idol rap. Ako yan nagkakulay ilo green. Salamat Kid Mikaela sa pag-edit ang mga video. Thank you so much idol. Mga idol rap. Arances. Woo! Ay mong subangit eh. Congratulations dito. Maglipay ng imong subang. So Edgy and Chong. From Ihul yan. Congrats to all participants mga idol. See you soon.